Uy, nagka... Hello guys, good morning. So today is anniversary namin ni Papa. Yay! Pero si Papa umalis na siya. Mamaya meron magdi-dinner kami. Family dinner. So, pero hindi pa rin alam mo saan kami kakain. Kasi ayun doon sa Yaki Mix. So, tingnan natin kung saan tayo mapapadpad. Pero today is the anniversary namin. Pero mamayang gabi pa naman kami magano kasi may trabaho siya. So, hindi siya pwedeng umabsent. And, ang gagawin ko is kahapon nag-restock ako. So, may mga bagong items. Kailangan ko picturean yun at kailangan ko maglinis. Dahil, yan, kailangan ko maglinis. Tapos, lalaban ko lang yung mga puti. So, yun. Kasi sobrang busy lang kasi talaga. At saka, yung ating giveaways, hindi ko pa asikaso kasi sobrang busy din kasi. Pero, promise ko naman yan sa inyo. Kaya, tutuparin natin yan talaga. Pero yun, maglilinis muna tayo, guys. So, dito kami ngayon sa, ano ba? Chikaan. So, dito kami dahil anniversary namin ni Papa. At yun. Tapos, pagkatapos namin kumain, maglalakwat siya lang kami mamaya, konti. Tapos si Papa. Hi. Tapos may pa-flower si Papa. Oh, sweet Papa. May pa-flower pa siya. Tapos it's our 4th wedding anniversary today. So yun. So ganun ako sa trabaho. So pero ayan, mamimili muna ako ng aming ulamin guys. So ito yung ano nila guys. So para siyang pang no. Tani boy sugba yung kinain namin nung last na ano. Meron siyang ganito na ano. Kasi yan mga kakain ka dito, giging ka dito yung ano mo, tiyan, kawan mo. So, nandito na nakalili yung spoon and fork. Ayan, hinihintay lang namin yung aming order, guys. So, ayun. So, naka-floral ako today. Ibinalik ko ito ng last. So, yun. Ganda dito guys, oh. Nakikita nyo ba? Kasi dito kami sa side na may mga naisalamin. So, nakikita namin yung baba. Ayan, nakikita namin yung labas. Diba? Overlooking. Nakikita dyan. Hi! Hi guys! Ito yung first ulam natin guys. Kalderetang kambing at saka bottomless na rice yung aming inano. So, ayan. Kain. Actually, meron pang isang ulam hindi pa dumating. Skip! Ako na ako! Okay. Tingnan nyo ito guys, oh. Yung sa ilalim sa kaldereta. Merong kandila. Para siguro uminit-init siya. Ayan. Ito yung dessert. Halo-halo. Yum yum. May pinipig sa ibabaw at makapuno. Sarap.
guys, tignan nyo to guys ah. Hinahanap ko yung ice. Yung ice pala, parang minix na sa ice yung ano, yung, ay, Diyos ko Lord. Yung ice at saka yung flavor, parang minix na siya. Yan. Parang minix na siya. Sarap. Tapos na kami kumain guys. So, punta kami sa taas dahil maglalaro si Hagrid at si Papa. Silang dalawa. Tapos, ako, me time muna ako mag-isa. Malamang me time nga. So, ayun. Kami doon sa playhouse. Doon sila maglalaro ni Papa. Ayun, busog na eh. So, doon kami sa playhouse. Ay, okay nga. Playhouse. Ayan. So, excited naman yung isa. Wow, nice. 90 VR. Okay. House of Taho. So, dito, hindi naman gaano kalaki. Konti lang pala yung kanilang ano. So, eto yung kanilang laruan. Excited yung isa. Meron sila mga Lego. Wala lang sila yung mga balls. Wala sila yung mga balls pang... First time ni Papa actually first time ni Papa na sumama sa kanya kasi usually ako yung sumasama kay Hagrid talaga. So, yun. So, ayan. Guys, so excited. Guys, ang cute naman ito. Cute naman ito. This one, oh, cute. How much is this? 449. Ito, 149. Cute naman ito. Couple towel. Wow. Oh my gosh. Ito yung hinahanap ko, guys. Finally. Kita rin ako ng ganito. 149. So, okay yung flower. Cute, guys. Ang cute naman. Open ako na bilis ka, Daddy. Dito tayo sa grocery today. Wow, yung red naman ang lips ko. Dito tayo sa grocery at bili tayo ng pagkain. Hello guys, nakarating na kami sa bahay at eto yung lahat yung napamili ko kanina. Doon lang tayo namili sa grocery. Sa ano yung doon? SM Supermarket. SM Supermarket! So, i-arrange ko lang muna to. So, ayan. Pakita ko lang sa inyo yung mga nabili ko guys. At actually, ano lang naman to. Konti lang naman. Whole wheat bread, fruit cocktail, yung bonus lang na fruit cocktail yung binili ko. Para ito sa ano, para sa ngayong Pasko. Bili ako ng 3 ganito, cream densada. Kasi mas magastos pag yung cream tapos condensada pa. Tapos ito, 2 century tuna. Kasi gagawin ko yung sinabi niya sa akin. Sinabi niya sa akin na lalagyan ng cabbage. Ayan. Isang ano din, ubos na yung kape namin. So, brown na yung binili ko. So, 177 ata ito. Nova.
Dalawang cheese na slice, Danes. 60 plus ata ito. Tapos Eden, para to sa, dito. Lagay ko sa ref. Para to sa bread. Tapos ito, kasi meron pa akong macaroni na isa dong El Real. So, ayan. Mayonnaise, refill pack. Tapos ito, magic sarap. Ito, sa pizza. Mag-pizza kami sa hapunan. Ayan, dalawa. Ito, para sa pizza. Ito yung ilalagay ko na sauce. So, suka. Kasi, wala na ako suka eh. So, bili ako ng fruits. So, doon ako namili ng fruits, guys. Kasi wala na akong time. Pumunta pa doon sa And, papaya at saka melon. Ako ng Zorrox. Maliit lang na bili ko. Maliit pa to. Ang Miniso. Ano ba yan? Miniso. Iwan ko sila papa doon. So, bumunta ako sa Miniso. Bili lang ako ng toothbrush ni Hagrid. 3 piraso to. It's 99 pesos. Yung gusto ko. Actually, gusto kong plain. Kasi hindi ko bet yung mga nila. So, na lang ako ng ganito yung glitters. Wala akong choice. Actually, gusto ko talaga ng white na plain. Tsaka ito, lip balm. 99 pesos ata ito. This is 149. Oh, cute. Gusto ko siya eh. Yabang nga. So, yun lang guys. Mag-good night na kami dahil matutulog na kami. At akin ito ngayon aking floral na dami. So, I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and see you in the next video guys. Wow, in fairness, nasabi ko yan ngayon. Pero yun, good night, babush. Baboy. Babush, good night, pang. Uy, vlog ka. Night. What we do here is go back.